Tayo pang lahat ay manalangin. Mahabagin naming Diyos Ama, salamat po sa pagtawag sa amin ng sama-sama sa linggong ito upang magpuri sa Panginoon at mag-aral ng iyong salita. Nawa ang Espiritu Santo ng Panginoon ay samahan kami sa oras na ito, paliwanagin ang aming mga puso sa pamagitan ng salita ng Diyos at maitatag na matibay ang aming mga hakbang sa salita. Halos magsisimula na po ang summer retreat. Nawa ang Panginoon ay samahan kami at gumawa upang maraming mga tao sa buong bansa ang maligtas. At kaming lahat ay napakalaga sana na magamit niyo. At ang mga misyon ay isinasagawa sa Mexico, sa Amerika, at sa iba pang mga rehiyon. Nawa ang Panginoon ay samahan ang bawat isa na nagpapatotoo sa salita at ang gawa at kapangyarihan nawa ng Panginoon ay mas mahayag pa. Nawa ang Espiritu Santo ng Panginoon ay samahan kami sa buong araw na ito at gumawa sa pamagitan ng aming buong puso. Nagtitiwala po kami sa iyong banal na kamay mula sa simula hanggang sa katapusan. Idinadalangin namin ito sa pangalan ng aming Panginoong Kristo Amen. Buksan po natin ang Biblia. Mga awit 89:37, Mga awit 89-37. Babasahin ko po ito. Mga awit 89 37 Gaya ng buwan, ito ay matatatag magpakilanman at tapat ang saksi sa kalangitan. At sa verse 42, Iyong itinaas ang kanang kamay ng kanyang mga kaaway, iyong pinagalak ang lahat niyang mga kalaban. Oo, Iyong ibinaligtad ang talim ng kanyang tabak at hindi mo siya itinayo sa pakikipaglaban. Si Pastor Johan Rie ay kasalukuyang nasa misyonaryong gawain sa Mexico at sa Amerika. Babalik siya itong uh, Merkules. Hindi ba at magsisimula tayo ng summer retreat ngayong Biernes? Sa tingin ko, kailangan niya siyang labis na idalangin. At sina Pastor Shin Yong Chol at Pastor Shin Yong Sik ay kasalukuyang nasa misyonaryong gawain sa Benin, Africa. Madalas kong makita ang kanilang mga mensahe sa Kakao Talk at dahil minsan na akong nakapunta sa Africa, pakiramdam ko, naroon din ako. Kaya nga ang mga misyon ay isinasagawa sa Afrika at sa iba pang mga lugar. Umaasa ako na tandaan ninyo ito at manalangin kayo tuwing naiisip nyo ang mga ito. Ngayong araw na ito, habang papalapit na tayo sa ating summer retreat, gusto kong pag-isipan natin ang mga awit 89 ng sama-sama. Kapag binasa natin ang mga awit 89, ang Israel ang bayan kung kanino nakipagtipan ng Diyos. Nakipagtipan ng Diyos kay Abraham at nakipagtipan din siya kay David. At tinawag ng Diyos ang mga Israelita bilang mga saksi. Kaya sinasabi rito sa verse 37, Sabi, gaya ng buwan, ito ay matatatag magpakailanman at tapat ang saksi sa kalangitan. Ang mga Israelita sa lumang tipan ay espesyal na bayan ng mga saksi ng Diyos. Ang mga Kristiyano ng panahon sa bagong tipan ay mga saksi ni Jesus. Ngunit ang mga Israelita ay patuloy na sumuway. Dahil nga mas pinili nila ang sumamba sa mga Diyos-Diyosan at tinalikuran nila ang Diyos. Hinayaan sila ng Diyos na magdusa sa mga kamay ng mga bansang nakapaligid sa kanila. Kaya dito sa verse 42, Iyong itinaas ang kanang kamay ng kanyang mga kaaway. Pinagalak ang lahat mga kalaban. At hinayaan ng Diyos ang Israel na mawasak sa pamagitan ng mga nakapalibot na mga kalaban nila. At sa verse 43, Oo, iyong ibinaliktad ang talim ng kanyang tabak at hindi mo siya itinayo sa pakikipaglaban. Kahit na lumabas ang Israel na may tabak, hindi nila magawang matalo ang kalaban. Sinasabi rito, Oo, iyong ibinaliktad ang talim ng kanyang tabak at hindi mo siya itinayo sa pakikipaglaban. At ang Israel ay natatalo tuwing nakikipaglaban sila. Sa isang salita, ibinaligtad ng Diyos ang talim ng tabak. Ngayon, ito'y may kinalaman sa ating buhay kristyano. Ang pag-iisipan natin sa araw na ito ay ito. Tinawag ang Israel bilang bayang pinili ng Diyos at bilang mga saksi ng Diyos noong panahon ng Lumang Tipan. Tinawag sila bilang saksi gaya ng buwan at tapat ang saksi sa kalangitan. Dating makapangyarihan ng Israel, Ngunit nawala sila, nawalan sila ng kapangyarihan. Kaya sinabi, ibinaligtad ang talim ng kanyang tabak. Kaya nga lumalaban sila, ngunit hindi sila nanalo dahil wala silang kapangyarihan. Kaya bakit nawalan sila ng kapangyarihan? Tinawag tayo bilang mga saksi sa Bagong Tipan ngunit hindi natin ginagawa ng maayos ang gawain ng mga saksi. Kahit na may hawak tayong tabak, ngunit ang ating talim ay maaring mapurol at maari tayong lumaban sa digmaan, ngunit hindi tayo nananalo. Kaya kailangan nating pag-isipan kung anong dahilan nito. At hindi laging walang kapangyarihan ng Israel. May panahon na nagkaroon sila ng napakalakas na kapangyarihan. Ang panahon ng pagbabago, ang panahon na nagpakita ng napakalaking kapangyarihan ng Israel at ang panahon kung kailan malapit nang mawala ang kapangyarihan nila ay ang panahon ng mga hukom. Kaya kapag tinignan natin ang mga panahon ng mga hukom, malalaman natin ang mga lihim kung paano natin mahahasa ang ating mga tabak at kung paano mabuhay ng mga makapangyarihang buhay. At dahil may papalapit ng summer retreat, Nais nice kong sabihin sa inyong ilang mga bagay na dapat nating pag-isipan para sa summer retreat. Tingnan natin mga awit 89, 37. Gaya ng buwan, ito ay matatatag magpakailanman at tapat ang saksi sa kalangitan. Sabi po rito, gaya ng buwan at tapat ang saksi sa kalangitan. Ang buwan ay isang reflektor. Hindi po ito nagbibigay ng liwanag. Kung walang araw, hindi magliliwanag ang buwan. Dahil ang Israel ay bayang pinili ng Diyos, nagagawa nilang paliwanagin ang ilaw at magsilbing mga saksi kapag naitatag nila ang maayos na relasyon sa Diyos. Kaya nga ang Israel ay naging mabuting saksi dati. Gaya ng buwan, tapat ang saksi sa kalangitan. Kaya gaano nga kamakapangyarihan ng tabak ni Josue nung lumabas ang Israel sa Ehipto at sinakop ang lupain ng kanaan. Kapag binasa niyo ang aklat ng Josue, tinalon niya ang mga kaaway saan man siya magpunta. Naitala ng detalyado na pinatay niya ang kanyang mga kalaban at ang kanilang mga pinuno sa pamamagitan ng kanyang tabak at sinakop niya ang mga nakapaligid na bansa. At kahit sa panahon ni David, matalas ang tabak ng Israel. nananalo si David sa bawat digmaan. Salamat sa kapangyarihan ng Diyos. Itinatag niya ang pinag-isang kaharian. At sa panahon ng mga hari ng Israel, si Hezekias ay nagsagawa ng pagbabago sa relihiyon. At noong nagtayo ang Israel ng maraming matataas na dako, tinanggal niya ang lahat ng matataas na dako at pinaglingkod sila sa iisang dambana. Noong isinagawa ang pagbabago sa relihiyon sa panahon ni Ezekias, naging makapangyarihan ang Israel. May isang malaking hukbo ng isandaan at walumput limang libo sa kampo ng mga taga assyria ang umatake. Ngunit namatay silang lahat sa isang gabi. Nagkaroon sila ng napakalaking kapangyarihan. Sa ating panahon, ang mga Kristiyan tinawag bilang mga saksi. Gawa 1.8 Ngunit tatanggap kayo ng kapangyarihan pagbaba sa inyo ng Espiritu Santo at kayo magiging mga alagad ko sa Jerusalem, sa buong Judea at sa Maria hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa. Ang Israel sa panahon ng lumang tipan ay bayang, nag bayang nagpatotoo na ang Panginoon ay Diyos. Ngunit ang mga Kristiyano sa panahon ng bagong tipan ay mga saksi ni Jesus. Ngunit ang Israel ay tinawag bilang mga tunay na mga saksi at may Isang panahon, ang kanilang talim ay labis na matalas na kaya nilang sakupin ang kalaban at ipahayag ang kaluwalatian ng Diyos. Kaya sinasabi ng Biblia, Hoseas 13.1, nang magsalita ang Ephraim, nanginig ang mga tao. Nang magsalita ang Ephraim, nanginig ang mga tao. Kaya ang salita ng mga Israelita ay makapangyarihan dahil tumanggap sila ng labis na tulong mula sa Diyos. Walang sino mang talunin ng Israel. Ang mga tabak nila ay matatalas. Sa mga awit 89 verse 42, iyong itinaas ang kanang kamay ng kanyang mga kaaway. Ibig sabihin na hindi ang kamay ng Israel ang itinaas, kundi ang kamay ng kanyang mga kaaway. Iyong pinagalak ang lahat niyang mga kalaban. Nananalo ang mga kalaban. Oo, iyong ibinaligtad ang talim ng kanyang tabak at hindi mo siya itinayo sa pakikipaglaban. Bakit naging mapuro lang talim ng tabak? nagbibigay ng detalyadong dahilan ng biblia Ang araw ay isang bagay na nagbibigay liwanag habang ang buwan ay bagay na nagbibigay ng refleks, uh, refleksyon. Ang Israel ay matatatag magtatatag dapat ng maayos na relasyon sa Diyos at tatanggap ng liwanag mula sa kanya Ngunit dahil mas pinili nila na lumayo mula sa Panginoon nawalan sila ng kapangyarihan Ibig sabihin ng mapurol na talim ng, ng tabak ay nawalan sila ng kapangyarihan. Nawalan sila ng kakayahan. Sumisimbolo ang matalas na talim ng tabak sa isang buhay na may lakas at kakayahan. Pinili nila ang landas ng paglago, paglayo sa Panginoon. At sa gayon, lalo silang nawalan ng kapangyarihan. Ang pangunahing dahilan sa kawalan ng kapangyarihan ng Israel ay ang pakikipagkompromiso nila sa sanlibutan. Nagsimula silang maligaw dahil ginaya nila ang mga nakapalibot na bansa sa kanila. Tingnan natin, Unang Samuel, chapter 8. Ang pakikipagkompromiso ay paraan para mawala ng kapangyarihan. Unang Samuel 8, verse 4. Unang Samuel 8, verse 4. nang magkagayoy nagtipon-tipon ang mga matanda ng Israel at pumaroon kay Samuel sa Rama. At kanilang sinabi sa kanya, ikaw ay matanda na at ang iyong mga anak ay hindi sumusunod sa iyong mga daan. Humirang ka ngayon para sa amin ng isang hari upang mamahala sa amin gaya ng lahat ng mga bansa. Makikita natin ang pahayag sa verse 5 gaya ng lahat ng mga bansa. At sa verse 20, upang kami naman ay maging gaya ng lahat ng mga bansa at upang mamahala sa amin ang aming hari at lumabas sa unahan namin at lumaban sa aming mga digmaan. Teokrasya ang umiiral sa Israel, isang bayang direktang pinapamahalaan ng Diyos. Ang Diyos mismo ang kanilang hari, ngunit si Samuel ay matanda na mga hukom ang mga anak ni Samuel, ngunit hindi nila ginagawa ng maayos ang kanilang gawa mga gawain. Ginamit ng bayan ang dahilang ito at sinabi nila, gusto naming maging kagaya ng ibang mga bansa. Gusto namin na magkaroon ng hari kaya ng ibang mga bansa. Ito ang naging daan upang maitatag monarkiya. Anong ibig sabihin nito? Ibig sabihin, gusto nilang maging gaya ng ibang mga bansa. May kagustuhan silang tularan ng sanlibutan kalaunan nakisama ang Israel sa ibang mga bansa. Iniugnay nila ang kanilang mga sarili sa San Libutan. Kaya maraming mga Diyos-Diyosan ang nagsimulang makapasok. Binalaan sila ng Diyos na sa pamagitan ni Moses na huwag nilang palitan ng ibang Diyos-Diyosan ng Diyos. Ngunit lumakad ang Israel sa landas ng kompromiso. Nagsimulang damagsa ang mga Diyos-Diyosan. Kalaunan, nagkaroon ng napakaraming Diyos Diyosan na naging singdami na ng mga ito ang kanilang mga bayan sa Israel. Tingnan natin sa Isaías chapter 2. Isaías chapter 2 verse 5. Isaiah chapter 2 verse 5 Sambahayan ni Jacob Hali kayo at tayo lumakad sa liwanag ng Panginoon Sapagkat tinanggihan mong iyong bayan Ang kay Jacob na sambahayan Sapagkat sila'y puno ng mga manghuhula mula sa silangan At mga mangkukulam na gaya ng mga pilisteyo At sila'y nakikipagkamay sa mga anak ng mga dayuhan Ang kanilang lupain naman ay puno ng pilak at ginto at walang katapusan ang kanilang mga kayamanan. Ang kanila namang lupain ay puno ng mga kabayo, at ang kanilang mga karwahe ay wala ring katapusan. Ang kanilang lupain ay puno ng mga Diyos-Diyosan, kanilang sinasamba ang gawa ng kanilang mga kamay, na ginawa ng kanilang sariling mga daliri. Sinasabi rito na tinanggihan ng Diyos ang bayan ng Israel. Bakit po? dahil nagsimula, nagsimula nilang iugnay ang kanilang mga sarili sa mga dayuhang bansa. Ginawa nila ang mga dayuhang kaugalian sapagkat sila'y puno ng mga manghuhula mula sa silangan. Sa halip na maibukod, nagsimula silang makihalo sa sanlibutan at nagsimulang dumagsa sa kanila ang mga bagay ng sanlibutan. Sa aspeto ng ekonomiya, maayos sila. Umuunlad sila dahil sa mga pilak at ginto, may saganang kayamanan sila at ang kanila namang lupain ay puno ng mga kabayo. Kaya malakas ang militar nila dahil may hindi mabilang nakarwahe sila. Ngunit ang kanilang lupain ay puno ng mga Diyos-Diyosan. Habang nagkokompromiso sila, mas nagiging maunlad sila sa aspeto ng ekonomiya at militar. Mukha silang mga dakila sa mga mata ng tao. Ngunit habang nagkokompromiso sila, ang mga maling kaugalian ay pumasok at kahit na sinasabi nilang naglilingkod sila sa Diyos, ang kanilang lupain ay puno ng mga Dios Diyosan. Dumagsa ang mga Diyos Diyosan sa kanila. Kaya sa huli, naging lubhang napakarami ng bilang ng mga Diyos Diyosan. Sa Jeremias 2.28 Jeremias 2.28 Jeremias 2.28 Ngunit nasaan ang iyong mga Diyos na ginawa mo para sa iyo? Ayaan mo silang magsibangon kung mailigtas nila kayo sa panahon ng iyong kaguluhan. Sapagkat kung gaano karami ang iyong mga bayan ay gayo ng iyong mga Diyos o Juda. Napakaraming bayan ng Israel. At kalaunan, nagkaroon sila ng maraming Diyos-Diyos ang gaya ng kanilang mga bayan. Nakipagkompromiso sila at tinanggap ang maraming maling kaugalian. Sa labas, animoy bayan sila ng Diyos. Umuunlad sila sa aspeto ng ekonomiya at may malakas na militar, mukhang kahangahanga sila. Ngunit sa harapan ng Diyos, ang score nila ay zero. Sa gayong kalagayan, nagpunta sila sa digmaan. Ang mga tabak nila ay mapoporol at hindi sila maaaring manalo. Alam natin lahat ang kwento ni Samson at Delila. Si Samson ay nazirita mula sa pagsilang. Ngunit nagpunta siya sa libis ng Sorek. Nahanggana ng Pilisteo at Israel. May nakita siya doong babaeng Pilisteo na nagustuhan niya. Laban sa pagtutol ng kanyang mga magulang, pinilit niya pa rin pakasalan siya. Mula noon, nagsimula siyang bumagsak. Una, nakisama siya sa babaeng Pilisteo. Pagkatapos sa isang babaeng bayaran. At kalaunan, nabiyag siya ni Delila. Si Delila ay naging mahalaga sa kanyang puso hanggang sa puntong naging kapantay na siya ng Diyos sa halaga para kay Samson. Ang lakas ni Samson ay nasa kanyang buhok dahil isa siyang nazirita. Kahit na itinatago niya ang lihim na ito, ang walang sawang pamimilit ni Delila, ang kalaunang nagtulak sa kanya upang ipahayag ito. Naging mas mahalaga si Delila sa kanya kaysa sa Diyos. Sa una, napakahalaga ng Diyos sa buhay niya. Ngunit sa paglipas ng panahon, sa pamagitan ng kompromiso at pagkasangkot, naging magkapantay na ang Diyos at si Delila sa kanya. At nalagpasan ni Delila ang Diyos sa kanya. Nung nangyari ito, inahitan ang kanyang buhok at umalis ang lakas ng Diyos sa kanya. Si Samson na pinakamalakas na tao sa mundo na kayang pagpirapirasuin ang leon sa pamagitan ng kanyang mga kamay at pumatay ng libu-libong tao sa pamagitan ng pangah ng asno. Siya pinawalan ng kapangyarihan nung inuna niya si Delilah kaysa sa Diyos. Nawala ang kanyang lakas at dinukit ang kanyang mga mata. Pareho rin po ang Israel. Nagsasabi na naglilingkod sila sa Diyos. Ngunit dahil sa pakikipagkompromiso, dumagsa ang mga bagay ng sanlibutan at umunlad sila sa paglipas ng panahon, pumasok ang mga Diyos-Diyosan, naging kapantay ng mga iyon ng Diyos sa kanilang mga buhay. Habang patungo sila sa pagsamba sa Diyos-Diyosan, ang lakas ng Diyos ay umalis sa kanila. Dahil dito, pinahirapan at nagdusang Israel sa mga kamay ng mga nakapalibot na bansa at hindi sila nanalo sa mga digmaan. Ganap silang nadaya ng Diablo. Sa Biblia, inilalarawan ng Diablo gamit ang iba't ibang mga hayop. Una ang ahas. Sinasabi sa Genesis 3.1, ang ahas nga ay higit na kaysa alinman sa mga mailap na hayop sa parang na nilikha ng Panginoong Diyos. Kapag binabanggit ang tungkol sa ahas sa Genesis chapter 3, ano naman ang sinasabi sa Apokalipsis 12? Ang matandang ahas ang tinatawag na Diablo. Ang ahas sa Genesis 3 ay kumakatawan sa Diablo. Dinaya ng ahas si Eva. Ginawa ng Diyos na hati ang dila ng ahas, sumisimbolo sa likas ng Diablo, ang pandaraya. Ang pangunahing katangian ng Diablo ay pagsisinungalin. Sinasabi ni Jesus sa John 8.44, kapag siya ay nagsasalita ng kasinungalingan, siya ay nagsasalita ayon sa kanyang sariling likas, sapagat siya ay isang sinungalin at ama ng kasinungalingan. Sinungalin ang Diablo. Kapag nagsasalita siya, nagsisinungalin siya dahil likas niya ang pagsisinungaling. Kapag nagsisinungaling ang Diablo, anong nangyayari? Yun ang totoo sa kanya. Dahil lagi siyang nagsisinungaling. Kapag nandaraya ang Diablo, yun ang totoo sa kanya dahil sinungaling siya. Kaya nga ang pangunahing katangian ng Diablo ay pandaraya. Isa pang katangian ng Diablo ay makikita sa Apokalipsis 16. Ano pong sinasabi nito tungkol sa Diablo? ang tatlong espiritong karumaldumal na gaya ng mga palaka. Bakit inilarawan ito ang masamang espiritu bilang tatlong espiritong karumaldumal na gaya ng mga palaka? May dalawang pangunahing katangian ang mga palaka. Una, una, maingay sila. Napakaingay ng mga palaka. Nung bata pa ako, madalas kong marinig ang tunog ng palaka at parang lagi silang may pinuno. Kapag may isang palaka nagsimulang magkokak, sabay-sabay na silang magkokak, kokak. Kapag tumigil ang isa, lahat sila tatahimik. Kokay ba yun? Parang akala mo may nangunguna sa kanila. Kaya nga, maingay ang mga palaka kung saan gumagawa ang dyablo, naroon ang mga kaguluhan, problema, sigalot at pag ng mga suliranin. Nagiging maingay. Kapag gumagawang ang Espiritu Santo, nagiging tahimik kayo. Tama ba? Ngunit isang katangian pa nito ay ang pagiging amphibian. Nabubuhay ito sa tubig at sa lupa. At natira ito sa parehong lugar. Tama po? Kaya ang pinaka nakakagulat kapag kumikilos ang Diablo, lagi niya tayong kinokompromiso. Itong katangian niya. Bakit na dahil ng Diablo ang Israel? Lagi lang ayos lang yan. Okay lang gumaya sa mga hintil. Ayos lang makapareha sila. Kaya ang pangunahing estratehiya ng Diablo ay lagpasan ang hangganan. Sa sandaling lagpasan na nila ang hangganan, ang ibang mga bagay ay magsisimula ng pumasok at ginagawa na nilang mas mahalaga ang ibang mga bagay kaysa sa Diyos at gina ginagawa nilang walang kakaya ng Israel. Tama po? May isang nasa 50 anyos na lalaki na may uban na nakikipagkita sa dalawang babae. Ang isang babae mas matanda at ang isang babae mas bata. Kaya kapag napunta siya sa mas batang babae, binubunot niya ang mga uban niya dahil mas maganda maging mas mukhang bata siya. At kapag napunta siya sa mas matandang babae, binubunot naman niya ang mga itim niyang buhok dahil maganda kung medyo mukhang mas bata siya. Kaya nga nagpabalik-balik siya sa dalawang bahay kaya sa huli naging kalbo po siya. Kaya kapag tinatawid ninyo ang parehong panig kalaunan, hindi mapipigilan na mawala sa inyo ang mahalagang bagay. Kaya nga sa talim ng Israel ay naging mapurol dahil ang talim ng Israel ay naging mapurol at walang kakayahan, ngunit hindi lang iyon kwento ng ibang mga tao. Ang mga Kristiyano sa panahon ng Bagong Tipan ay mga saksi rin ni Yesus. Pagkatapos nilang matanggap ang kaligtasan, ang ilang mga tao ay tunay na may matatalas na talim. Gumawa siyang may kapangyarihan, nag-akay ng mga tao sa mga bisig ng Panginoon at nabuhay siyang may kapangyarihan. Ngunit minsan, nawalan siya ng kakayahan. Tingnan natin, ikalawang Korinto, chapter 6, verse 7. Ikalawang Korinto 6.7 Sa pamagitan ng mga sandata ng katuwiran sa kanang kamay at sa kaliwa. Hinahawakan nila ang kalasag sa isang panig at ang sandata sa kabilang panig. Ngunit wala silang kapangyarihan. Bakit, bakit Bakit ganoon? May mga kondisyon sa Biblia. Tingnan natin ang mga iyon. Makatotoha ng pananalita, kapangyarihan ng Diyos, sa pamagitan ng sandata ng katwiran sa kanang kamay at sa kaliwa. May kalasag sa kaliwa. Kaya kailangan nating lumaban. Sa kanan, nakahawak ang tabak. Sinasabi sa Epeso, chapter 6, sa verse 17, Taglayin ninyo ang helmet nang kaligtasan, ang tabak ng Espiritu na siyang salita ng Diyos. Epeso 6.16 Taglay ninyo ang kalasag ng pananampalataya. Dapat tayong lumaban sa pamagitan ng tabak ng salita. May tabak ng Espiritu Santo sa ating kanang kamay. Kahit na nagtitiwala tayo sa sandata ng katwiran, maaari pa rin tayong mawala ng kakayahan. Bakit po? Ano mga naunang kondisyon? Makatotohan ng pananalita. Makapang, kapangyarihan ng Diyos. Kapag nakahawak lamang tayo sa salita ng katotohanan, tumatanggap tayo ng kapangyarihan ng Diyos. At maayos na nakaugnay sa Diyos. Sa pamagitan ng mga sandata ng katwiran sa kanang kamay at sa kaliwa, sagay mga kalaban kayo ng may kapangyarihan. Kahit may sandata kayo, kung nagpunta kayo sa digmaan na hindi nakahawak sa salita ng Diyos o tumatanggap ng kapangyarihan ng Diyos, hindi may iwasang matalo kayo. Sinasabi sa Biblia, sa Ecclesiastes 10 verse 10, kung ang bakal ay pumorol at hindi ihasa ng ninuman, ang talim dapat nga siyang gumamit ng higit na lakas. Gaya ng dapat niyong maayos na ihasa ang maporol na bakal, kailangan niyong patuloy na magsanay araw-araw ng walang katapusan. Unang Timoteo 4.7, sarayin mo ang iyong sarili sa kabanalan. Kahit ang isang tao na may dalawang tabak, hindi niya mapapatay ang kanyang kalaban sa pamagitan lang ng pagunday ng tabak niya. Kinakailangang ihasa ang mapurol na talim ng bakal at tumanggap sa pagsasanay ng pananampalataya. Mas magiging matalas ka sa pamagitan ng pagsasanay. Dapat kang tumanggap ng pagtustos ng kapangyarihan ng Diyos. Tingnan natin sa Apokalipsis chapter 3 verse 14. At sa anghel ng iglesia sa Laodicea isulat mo, ang mga bagay na ito ay sinasabi ng amen, ng saksing tapat at totoo, ng pasimula ng paglalang ng Diyos. Alam kong iyong mga gawa, ikaw ay hindi malamig o mainit man, ibig ko sanang ikaw ay malamig o mainit. Kaya dahil ikaw ay malahininga, at hindi mainit o malamig man, ay isusuka kita mula sa aking bibig. Sapagkat sinasabi mo ako'y mayaman at naging mariwasa at hindi ako nangangailangan ng anuman, hindi mo nalalamang ikaw ay aba, kahabag-habag, maralita, bulag at huwad. May pitong iglesia sa, sa Asya. At habang ang ibang mga iglesia tumatanggap ng parehong papuri at pagsaway, ang ilan ay tumanggap lang ng papuri. Ang iglesia ng Laodicea, tumanggap lang ng pagsaway. Sinasabi rito ng Panginoon, ibig ko sanang ikaw ay malamig o mainit. Kung ayaw mong maniwala rito, huwag kang maniwala rito. O kung gusto mo itong paniwalaan, maniwala ka Nang may katiyakan. Dapat kang magpasya sa pagitan ng dalawang panig. Hindi maaaring tanggapin ng Panginoon ang anumang malahininga. Bakit ako nagiging labis na malahininga? Ibig sabihin ng pagiging malahininga ay ang kawalan ng kakayahan. Walang nalabas na katanggap-tanggap sa Panginoon. Kaya nga, bakit kayo nagiging malahininga? Dito po nagbibigay ang Panginoon ng sagot. Sa verse 14, may mga problema sa tatlo. Tatlong mga bagay. Ang tatlong mga bagay na ito ang dahilan kung bakit wala kayong kakayahan. Una, sa anghel ng iglesia sa Laodicea isulat mo. Una sinasabi ng Amen. Ang larawan ni Jesus ay Amen. Ikalawa, saksing tapat at totoo. Ikatlo, ng pasimula ng paglalang ng Diyos. May tatlo po. Sinabi na kapag naalis ang atensyon nyo sa mga ito, magiging malahininga at walang kakayaang kristyano kayo. At dito sinasabi ng Panginoon, Amen parehong pahayag na amen. Ang pahayag na tunay, totoo at katotohanan. Diyos ng amen. Diyos ng katotohanan. Itong dahilan kung bakit si Jesus ay amen. Dumating si Jesus sa mundo at ganap na sumunod sa kalooban ng Diyos Ama mula sa simula ng kanyang pampublikong ministeryo hanggang sa huli. Kapag nag-uutos ang Diyos Ama, laging sinasabi ni Yesus, Amen, Amen. Kahit na maraming mga kalaban si Yesus, matyaga siyang nagpatuloy. At kahit na dinuraan siya, hinagupit siya, at ibinitin siya sa krus, nagtiis siya ng lahat ng kahiyan dahil iyon ay kalooban ng Diyos Ama. Pinili ni Yesus ang daan ng lubusang pagpapasakop, Pagsunod at pagsunod sa kalooban ng Diyos Ama itong pagsabi ng Amen sa lahat ng paraan. Bakit hindi mo maayos at malahininga ang ating buhay? Ang dahilan ay dahil hindi natin sinasabi ang Amen. Eh, Amen sa ating buhay. Anong sabi ng Bibliya? Sa Mateo chapter 4 verse 4 nasusulat, hindi sa tinapay lamang mabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Ilang mga salita o bawat salita? Mabubuhay ako sa bawat salita. Sa bawat salita. Sa tuwing kumakain tayo ng pagkain natin, dapat maayos natin itong kainin. Hindi nyo dapat kainin ang mga pagkain gusto nyo. Kaya nga, tuwing nagbabasa ng Biblia, binabasa nyo lang ang mga bahaging gusto nyo. At maging tuwing sermon, tinatanggap nyo lang ang mga salitang gusto nyo. At hindi nyo tinatanggap ang mga sermon na hindi nyo gusto. Mabuting makatanggap ng biyaya, ngunit hindi ko gustong magdusa. Gusto kong sabihin na ang Panginoon ang aking tagapagligtas. Ngunit hindi ko gusto sabihin na ang Panginoon ang aking Panginoon. Gusto kong makatanggap ng biyaya, ngunit hindi ko gustong magbigay ng handog. At gusto ko sa tuwing binibigyan ako ng Diyos ng biyaya at pag-ibig. Ngunit hindi ko gusto ang ganitong uri ng dedikasyon. Kaya nga sa Bibliya, s'yempre po ang sukat ng pananampalataya ay nag-iiba sa bawat tao. Tunay na may mga salitang kailangang matanggap ko. Ngunit sila'y nagiging mga Panginoon. Kaya pinipili lamang nila ang Biblia para sa sarili nila. At tinatanggap lang ang gusto nila. Kaya ito ang bahagyang pag-amin. Hindi kumpleto. Kung gayon, magugulo ang pananampalataya mo. Tama po ito. Kaya kapag sinabi ng Panginoon ang amin, Mabuti rin ito para sa akin. Amen. At sa tuwing may sinasabi ang Panginoon, sinasabi niya ito para sa ating kapakanan. Hindi ko ito maunawaan sa ngayon dahil sinasabi ang salitang ito upang mapabuti tayo. Ngunit dahil sinabi ito ng Panginoon, dapat tayo magsabi ng Amen. Kung mananampalataya kayo at mabubuhay ng gayon, malalaman niyo na ang lahat ng mga salitang ito ay binigay para sa ating pagpapala. Kapag may bagay na pinapagawa sa atin ng Panginoon, hindi ito isang bagay na kinukuha niya mula sa atin. Sa Lukas 6.38, Magbigay kayo at iyon ay ibibigay sa inyo. Hustong takal, siniksik, niliglig at umaapaw ang ilalagay nila sa iyong kandungan. Ginagawa niya ito upang bigyan kayo ng higit pa. Kapag sinabi niyang gawin niyo ang isang bagay, sinusubukan kanyang bigyan ng mas mabuting bagay at isang karanasan ng pananampalataya. Kaya nga, Amen. Isa pang bagay dito ay kung bakit binigyan diin ni Jesus na siya isang saksing tapat at totoo. Nakalimutan ng mga mananampalataya sa Laodicea kung anong layunin ng kanilang pagkatawag. Nabubuhay sila na parang nakalimutan na nila ang pagkatawag sa kanila bilang mga saksi Anong dahilan kung bakit tayo iniligtas ng Panginoon? Ang layunin ng kaligtasan ay hindi upang mabuhay tayo ng komportable at masagana sa mundong ito. Tama po ba? Sa Mateo 13.23, ang napahasik naman sa mabuting lupa ay yung nakikinig ng salita at inuunawa ito na siyang talagang namumunga. Ang isa ay sandaan, ang iba ay anim na po, at ang iba ay tatlong po. Sa gawa 16.31, at kanilang sinabi, manampalataya ka sa Panginoong Yesus at maliligtas ka ikaw at ang iyong sambahayan. May layunin ang pagdadala ng maraming tao upang makatanggap ng positibong impluensya mula sa akin at upang magabayan patungo sa yakap ng Panginoon. At tinawag tayong mga saksi sa makatuwid kung lagi nating tatandaan na tayong mga saksi, hindi tayo maaaring kumilos ng walang ingat. Saan man tayo magpunta, nabubuhay lamang ako upang magpatotoo tungkol kay Kristo sapagat isa akong saksi. Bakit hindi umiinom ng alak ang mga kristyano? Maari ba tayong mag-evangelize habang umiinom? Kapag may nagsabi nito habang umiinom, dapat subukan mo ito. Mabuti ito. Maari mo bang magampanan ang gawain ng saksi sa gayong paraan? Siyempre po, ang pag-inom ng isang basong alak ay hindi nangangahulugang pupunta ka na sa impyerno. Maniniwala ba sila kapag may nagsabing manampalataya ka kay Jesus? Ito ay mabuti habang nagsisigarilyo? Ang dahilan kung bakit dapat nating pigilan ang ating mga sarili ay dahil malinaw ang ating layunin. Mayroon tayong layunin. Tayo po mga saksi. Unang Korinto 9.22 Sa lahat ng mga bagay ay nakibagay ako sa lahat ng mga tao upang sa lahat ng paraan ay makapagligtas ako ng ilan may malinaw na layunin. At dito bakit sinabi sa Apokalipsis chapter 3 ng saksing tapat at totoo ng pasimula ng paglalang ng Diyos. Sa halip na sabihin ang tagapaglikha, bakit sinabi ng pasimula ng paglalang ng Diyos? Kinalimutan na ng panahon natin ang pinakapundasyon. Nabubuhay tayo ngayon sa panahong human-centered o nakatuon sa tao. Isa itong panahon ng relativism. Isang lipunan kung saan na susunod ang desisyon ng mas marami. Kung tama ang na nakararami, kung gayon, iyon ang itinuturing na tama. Tingnan natin ang panahon natin ngayon. Tinatanong ng mga tao kung bakit dapat nilang igalang ang kanilang mga magulang. Bakit kailangan nilang protektahan ang kanilang mga pamilya? Bakit kailangan nilang iwasan ang pangangalunya At pinapanatiling buo ang kanilang pamilya. Isa itong panahon hindi nakakaunawa ng mga bagay na ito. Ang dahilan ay nakatuon sa mga tao ang lahat ng saligan. Nang maligtas tayo, ang Panginoon ang ating naging saligan. Ang Panginoon ang saligan. At ang salita ng Panginoon ang saligan. Kaya dapat tayo manumbalik sa Panginoon at sa kanyang salita. Tama po ba? Sa makatwid, ang Panginoon ang dapat na maging pinakamataas sa lahat. At lahat ng bagay ay dapat nakasentro sa kanya. Doon lamang natin maaaring maiwasan ang pagiging malahininga at magiging mainit ang ating puso at maaari tayong mabuhay na may kapangyarihan. Kapag may oras sila, pumupunta sila sa church. Kapag may oras sila, sumasama sila sa mga meeting. Kapag may oras sila, pangalawa lang ang tingin nila sa Panginoon. Ang pananampalataya ay hindi isang palamuti. Ang layunin ng ating buhay ay ang Panginoon. At kung walang Panginoon, wala tayo. Maaaring magkaroon tayo ng lahat ng bagay. Ngunit kung wala si Jesus, ang ating buhay ay zero. Tignan natin sa Ecclesiastes 7 verse 26. Ecclesiastes 7.26 At natuklasan kong mas mapait kaysa kamatayan ang babaeng ang puso ay mga silo at mga bitag na kanyang mga kamay ay mga panali ang nagbibigay lugod sa Diyos ay tatakas sa kanya ngunit ang makasalanan ay nakukuha niya Si Solomon ay isang taong may isang libong asawa at sinabi niya ito at natuklasan kong mas mapait kaysa kamatayan ang babaeng ang puso ay mga silo at mga bitag, nang kanyang mga kamay ay mga panali. Tinawag niya siyang mas mapait pa kaysa kamatayan. May isang babaeng mas mapait pa kaysa kamatayan. Ngunit sinong nasa likod nito? Ang jablo ang nasa likod nito. Mula rito, maaari nating maunawaan kung anong klasing nilalang ang jablo. Mas mapait pa kaysa kamatayan. Sino nga bang mas mapait pa kaysa kamatayan? Ang jablo. Sa likod ng babaeng ito ay ang jablo. Ang jablo higit na mas mapait pa kaysa kamatayan. Kaya sa Lord's Prayer sa Mateo 6, sinabi, kundi iligtas mo kami sa masama. Ang jablo ay tinatawag na masamang nilalang o mismong kasamaan. Ang jablo ay lubusang nakalubog sa kasamaan. Ang jablo ay ang larawan ng kasamaan. Sa makatwid, ang nilalang na pinakadiwa ng kasamaan ay nasa likod nito. Kapag may tinulak ang isang tao sa bangin at pinatay siya, nakukonsensya siya. Ngunit ang jablo walang ganitong pakiramdam. Para sa jablo ang kasinuwalingan ay parehas lamang sa katotohanan. Bilang diwa ng kasamaan, walang budhi ang diablo. Ang jablo ay mas mapait kaysa kamatayan. At sa mga babae, may mga tunay na masasama. Gaya ni Jezebel, Gaano kasama si Jezebel sa Biblia? Si Herodias na nagutos sa pagputol ng ulo ni Juan na tagapagbautismo ay isa ring napakasamang babae. Mayroon ding mga masasamang lalaki. Kapag tinignan natin sa kasaysayan, ang mga taong gaya ni Hitler. Sa una, hindi ganun si Hitler. Isa siyang mahusay na pintor at sinubukang makapasok sa art school ng dalawang beses. Ngunit siya po'y nabigo. At sa huli, naging sundalo siya. Minsan, ang isang tao ay maaaring maging lubang napakasama matapos ang ilang mga karanasan. Sa una po, si Hitler ay isang estudyante sa seminaryo. Ngunit naging malupit siya matapos na maimpluwensyahan ng komunismo. Kaya sa mundong ito, may mga bagay na mas mapait kaysa kamatayan. At ang tunay na mas mapait kaysa kamatayan ay ang jablo at natuklasan kong mas mapait kaysa kamatayan ng babaeng ang puso ay mga silo at mga bitag. na isang babaeng mas mapait kaysa kamatayan. At sa likod niya ay ang jablo. Ang puso ng jablo ay gaya ng patibong at lambat. Ang jablo ay puno ng lahat ng pandaraya. At ang kanyang puso ay puno ng mga silo at mga bitag. Ang jablo ay puno ng pag-iisip at mga pagsusumikap upang mahulog ang tao. Simula ng panahon ni Adan, ang Jabli nandaraya na ng tao. Patuloy na nagpaplano ng mga paraan upang mahulog ang mga tao, lalo na ang gawing walang kapangyarihan ng mga Kristiyano. Sinusubok ang gawing mahina ng Diablo ang mga Kristiyano. Sapagkat kung ang Kristiyano ay matalas at maayos na nabubuhay sa kanilang pananampalataya, nabibigo ang plano ng Jablo. Labis na nagsusumikap ang Jablo sa laban, sa mga Israelita nung lumang tipan sa pamagitan ng pagpapahina sa mga Israelita ang kapangyarihan ng Diablo ay maaaring lumaki sa panahon ng bagong tipan nagtunang Diablo sa mga Kristiyano nais ng Diablo na maging mawala ng kapangyarihan ng mga Kristiyano sa makatwid patuloy siyang nagpaplano at nagpapakana palagi siyang nag-iisip kung paano sila mauhulog ganito ang iniisip ng Diablo gising man o tulog At sinasabi sa Ecclesiastes 7.26, natuklasan kong mas mapait kaysa kamatay ng babaeng ang puso ay mga silo at mga bitag. Mga silo at mga bitag ay mga panaling maigpit na nakatali, na hindi na makakagalaw. Kapag ang isang tao ay nabitag ng jablo, maigpit silang nakatali. Sino mga nabibitag ng jablo? Nagahagis ng pain ng jablo. Anong payo ng ginagamit ng Jablo sa panahon natin ngayon? Sa Mateo 4, matapos mag-ayuno ni Jesus ng apat na pong araw, nagutom siya. Sa Mateo 4:3, ipinagutos ipagutos mo na ang batong ito ay maging tinapay. Sinasabi ng Jablo, sa lahat ng mga bagay, salapi ang pinakamabuti, salapi ang pinakamabuti. Salapi ang pinakamabuti. Sa Mateo 4 verse 4, ngunit siya sumagot, nasusulat, hindi sa tinapay lamang mabubuhay ang tao. Nabubuhay lamang ang tao sa tinapay. Sa katawan ang pinakamahalaga. Ang pinakamabuting gawin ay ang kumain ng maayos at mabuhay ng maayos sa mundong ito. Maging hanggang ngayon, nadadaya ang mga tao. Sinasabi ng Diablo, gawin mong lahat para sa salapi. Ngunit sinabi ni Jesus, hindi sa tinapay lamang mabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. May mga pisikal na katawan ng tao, ngunit mas mahalaga ang spirito. Dapat na mabuhay sila sa salita ng Diyos, ang spirito at nakasentro sa Diyos. Sinasabi ng Diablo, Mateo 4.9 At sinabi niya sa kanya, Ang lahat ng mga ito ay ibibigay ko sa iyo kung ikaw ay magpapatira pa at sasamba sa akin. Kung iku, iku kompromiso nyo yung budhi, lahat ng bagay sa mundo ay mapapasa iyo. Binubulong ng Diablo na mayroon daan upang maging sobrang sikat kung hindi mo pipiliin ang panig ng Diyos. Patuloy niyang inuudyok ang mga tao na maligaw sa kanilang pananampalataya. Ginagawa niyang makalimutan ang tao kung anong tunay na mahalaga. Ang Diablo po ay may espesyal na kakayahan upang ibitag ang tao. Ayos lang ang isang bote. Kapag nakainom ka ng isa, tapos dalawang bote naman. Kumain ka naman. Dalawang bote, tatlong bote, kalaunan, mabibitag ka na ng Diablo sa alak. Ayos lang naman ang isang sigarilyo. Kapag naninigarilyo ka ng isang stick, manigarilyo ka pa ng dalawa, tapos tatlo. Tuloy-tuloy na, hanggang sa makakapagsigarilyo ka ng isang kaha, magiging isang heavy smoker ka na ginagawa ng jablo na manigarilyo ka ng isa, tatalian ka niyan ito kung lumiban ka ng isang beses sa isang araw ng linggo parang hindi ka na komportable at pakiramdam mo ngunit ngayon, nangyari ulit ito kapag ipinagpaliban mo ito ng isang beses pa, magkakaroon na ito ng puhang at sa paglipas ng panahon ang iba, lumiliban at nawawala na. Marami ang pamaraan ng jablo para tisuri ng mga tao. Sa pagkakataong ito, maaari kang tuksoin ng jablo para hindi dumalo sa summer retreat. Sabi niya, maraming taon ka nang dumadalo sa summer retreat. Kailangan mo ba talagang pumunta? Okay lang, minsan na huwag pumunta. Ganito kayo, maaaring tuksoin ng jablo. At isa pa, kailangan ko bang mag-evangelize? Mayroon namang ibang mag-evangelize. Sa likod nito, mayroong patuloy na nalilinlang sa atin. Nang oras ng hapunan, inilagay na ng diablo sa puso ni Judas Iscariote na anak ni Simon na pagkanulo siya. Gaya nito, patuloy na nilalagay ng diablo ang maling kaisipan sa puso ng mga tao, lalo na sa mga Kristiyano. Patuloy na tinitisod ng diablo ang mga tao at ginagawa silang mga bihag. Si Samson ay nasilo sa patibong ng isang babae. Si Solomon din ay nagkaroon ng problema sa mga babae. garundin din si David. Ngunit si Judas Iscariote na silo sa pera. Si Saul ay natukso ng karangalan. Si Adonias natukso ng karangalan. Ganyan si Demas. Bumaling siya sa sanlibutan. Natali sa makamundong pagmamahal. Kaya ang Diablo ay may maraming patibong. Nililiglig ng Diablo ang mga taong kakaligtas pa lamang sa pamagitan ng pagtatanim ng duda patungkol sa kanilang kaligtasan. Sinasabi ng diablo sa mga taong bagwan Sa reliyosong pamuhay Mabuti ang ginagawa mo Iyan lang kailangan mong gawin At sinasabi sa mga taong matagal nang naligtas Tamang iyong reliyosong buhay mo Okay lang, magtrabaho ka naman Nang mabuti, gawin mo itong sakto lang Huwag kang maging masyadong masigasig ngayon Ganito manlin lang ang diablo Ang diablo ay nasa likod ng lahat Tama po Kawikaan 6.26 Sapagkat ang masamang babae ay maaring upahan ng isang pirasong tinapay. Ngunit inihuli ng mga ngalunya ang mahalagang buhay. Ang jablo ang nasa likod ng upahang babae dito. Pwedeng basahin niyo ito bilang jablo. Dahil sa jablo, ang tao ay pwedeng upahan ng isang pirasong tinapay. Ibig sabihin nito, ang isang taong may maraming kakayahan, isang taong pwedeng gamitin ng Diyos, ay tinanggap ang mga salita ng Diablo upang ang kanyang magagandang talento at mga kakayahan ay lubusang mawala at magiging napakamiserable at manlilimahid siya gaya ng isang pirasong tuyong tinapay. Sa John 1.9, hanapin natin sa Biblia. 1.9 verse 1 Sa kanyang paglalakad, Nakita niya isang lalaking bulag mula pa sa kanyang pagkapanganak. Sa verse 3, sumagot si Jesus, hindi dahil sa ang taong ito ay nagkasala o ang kanyang mga magulang man, kundi upang mahayag sa kanyang magawa ng Diyos. Tingnan din natin sa verse 6. Nang masabi niya mga bagay na ito, siya ay dumura sa lupa at gumawa ng putik mula sa dura at pinahira ng putik ang mga mata ng lalaki. At sinabi sa kanya, humayo ka, magugas ka sa imbakan ng tubig ng siloam na ang kahulugan ay sinugo. Humayo nga siya at naghugas at bumalik na nakakakita. Nung pinagaling ni Jesus ang lalaking ipinanganak na bulag, ipinakita niya sa atin ang lahat, na ang lahat ng tao mula kay Adan ay mga spiritual na bulag mula nung ipinanganak. Ngunit nung pinagaling ni Yesus ang taong ito, hindi la, lamang niya siya pinagaling, dumura siya sa lupa, gumawa ng putik at ipinahid sa kanyang mga mata. At naguga siya sa siloam at natanggap ang malinaw na paningin. Pwede siyang pagalingin agad ng Panginoon sa pamagitan ng pagpatong ng kanyang mga kamay sa kanya. Ngunit bakit pa niya pinahiran ng putik ang kanyang mga mata? Gaano kaliwanag ang paningin ni Adan sa harapan ng Diyos noong nilikha siya? Gayun may natukso siya ng jablo. Ang bunga ng punong kahoy ay mabuting kainin, nakakalugod sa paningin na dapat nasain upang maging matalino. Genesis 3 verse 6 Tinanggap niya ang tukso mula sa jablo, kaya kinain niya ang bunga na puno ng, pagka, na puno ng pagkaalam ng mabuti at masama. Kaya tungkol saan ang lahat ng bagay sa mundo? Kung ibubuod ang lahat ng bagay na mula sa alabok ng lupa? Ang masamang pagnanasa ng laman, ang pagnanasa ng mga mata at ang pagmamataas sa buhay. Sa unang Juan chapter 2 verse 16, ang lahat ng ito ay alabok. Alabok. Kaya ang dahilan kung bakit si Adan ay nabulag ay ang dumi, eh, ang lupa. Si Adan na nilikha mula sa alabok ay spiritual na nila lang. Ngunit sapagkat kumapit siya sa alabok, nagdilim ang kanyang mga mata patungo sa Diyos at lumiwanag patungo sa mundo. Kaya pinahiran ni Jesus ang putik ng putik ang mga mata ng taong isinilang na bulag at pinapunta sa siloam para maghugas. Ang kahulugan ng silo ay sinugo. Ipinakita nito na hinugasan siya mula kay Jesus. Kaya ang lahat ng problema sa buhay, lahat ng problema na bumubulag sa atin ay dahil sa dumi. Ang masamang pagnanasa ng laman, pagnanasa ng mga mata, pagmamata sa buhay. Lahat ng ito ay alabok. Kapag nahuli tayo sa mga bagay na ito, magdidilim ang ating paningin. Ganon din sa mga ligtas. Kaya dapat tayong matuto sa awit. Gaya ng buwan, ito ay matatag magpakailanman at tapat na saksi sa kalangitan. Ang Israel ay tinawag bilang saksi, ngunit ang talim nito ay naging mapurol. Ang punto ko kung saan ang talim ng Israel mula sa pagiging matalas ay naging mapurol. Ay ang panahon ng mga hukom. Ang aklat ng mga hukom ay nasa gitnang bahagi kung saan ang talim na makapangyarihan at matalas ay malapit ng maging mapurol. Kaya kung pag-aaralan natin ang ilang bahagi ng aklat ng mga hukom, matututunan natin ng eksakto kung kailan sila naging walang kakayahan at kung kailan sila may kakayahan. Sama-sama natin itong pag-iisipan. Dapat tayo maging malakas na mga tao na tunay na ginagamit ng Panginoon. Hindi lamang sa parating na summer retreat, kundi hanggang sa, hanggang sa magtungo tayo sa harapan ng Panginoon. Ngunit hindi ito mangyayari sa sariling lakas lamang natin. Sinasabi ng Biblia, Binibigyan mo ba ang kabayo ng kanyang kapangyarihan? Sa Job 39.19 Ang kabayo may kapangyarihan Ang mga kabayo may lakas Ngunit kapag pinutol mo ang litid sa likuran ng likurang pa nila Mawawalan sila ng lakas Gay Gaya ng kabayo, ang isang kristyano ay malakas at tumatakbo ng maayos Ngunit pwede rin siyang lubusang mawalan ng kakayahan Kailan nawawalan ng kakayahan ng mga kristyano? Gaya ng kabayo na nawawala ng lakas kapag naputol ang litid sa likuran ng paa. Kapag napahiwalay sila sa Panginoon, nawawalan sila ng lakas. Ang Panginoon ay kumikilos sa church na siyang katawan ng Panginoon. Basahin natin ng sabay, Hukom 21 verse 25. Hukom 21 25 ng mga araw na iyon ay walang hari sa Israel, ginawa ng bawat tao kung ano ang matuwid sa kanyang sariling paningin. Nang panahon ng mga hukom, ginawa ng bawat tao kung ano ang matuwid sa kanyang sariling paningin. Namuhay sila sa sarili nilang pamamaraan at ayon sa kanilang sariling ideya. Nung nangyari iyan, ang panahon ng mga hukom ay naging panahon ng kawalan ng kakayahan. Gayunpaman, tingnan natin sa verse 1 para makita natin kung kailan nagkaroon ng kapangyarihan ang panahon ng mga hukom. Dito po sa hukom 1 verse 1. Pagkamatay ni Josue, itinanong ng mga anak ni Israel sa Panginoon na sinasabi, Sino ang mangunguna sa amin upang labanan ang mga kananeyo? Sinabi ng Panginoon, ang Juda ang maunguna. Ibinigay ko na ang lupain sa kanyang kamay. Ano ang simula ng aklat ng mga hukom? Itinanong ng mga anak ni Israel sa Panginoon. Nagkaroon sila ng kapangyarihan noong tinanong nila ang Diyos. Gayunmay, may, noong hindi sila nagtanong sa Diyos at ginawa kung ano ang tama sa paningin nila, nawalan sila ng kakayahan. Kaya ikaw man ay walang kakayahan o may kapangyarihan, ang susi ay ang magtanong sa Diyos. Gayun din sa personal na buhay natin. Depende kung ikaw ay nagtatanong sa Diyos o ginagawa kung ano ang sa tingin mo ay tama. May kaibahan sa pagitan ng kawalan ng kakayahan at sa pagkakaroon ng kakayahan. Sa kawikaan 3.6, sa lahat ng iyong mga lakad, siya iyong kilalanin at itutuwid niya ang iyong mga landasin sa lahat ng iyong mga lakad. Siya iyong kilalanin at itutuwid niya ang iyong mga landasin. Kung nagtatanong at gumagawa tayo sa Panginoon, ang Panginoon ay mamamagitan. Gagabayan tayo, tutulungan tayo. Sa awit 81.1, Diyos ang ating kalakasan. Ang Diyos ay may kapangyarihan. May kapangyarihan ng Diyos. Ngunit kanina niya ipagkakaloob ang kapangyarihan sa awit 81.10, buksan mo nang maluwang ang iyong bibig at ito'y aking pupunuin. Noong ibinuka nila ng maluwang ang kanilang mga bibig sa Panginoon at humingi ng tulong sa Diyos, binigyan sila ng Diyos ng lakas at ang kanilang mga tabak ay naging matalim at makapangyarihan. Noong unang panahon sa Persya, kapag ang isang general ay bumalik dala ang malaking tagumpay mula sa digmaan, sasabihin ng emperador sa general na may kagalakan, ibuka mo ng maluwang ang iyong bibig. At kapag ibinukan niya ang kanyang bibig, isusubo sa kanya ng emperador ang maraming alahas hanggang kasya. Ang taong may malaking bibig ay matutuwa. Kapag binubuka natin ng maluwang ang ating bibig sa Diyos, ilalagay niya ang maraming mabubuting bagay dito. Tama po. Gaya ng buwan, ito ay matatatag magpakailanman at tapat ang saksi sa kalangitan dapat panatilihin ng buwan ang kanyang ugnayan sa araw upang matanggap niya ang liwanag at maipakita ito ng mabuti. Kaya dapat ito ay nasa tamang direksyon. Ngunit ito ang dahilan kung bakit ang mga Israelita ay nawala ng kakayahan. Itinanong ng mga anak ni Israel sa Panginoon na sinasabi, kapag ang direksyon nila ay sa Diyos, matatanggap nila ang liwanag mula sa Diyos. Lahat ng kapangyarihan at lahat ng mabubuting bagay. Ang tanging gagawin ng inakay na layang-layang ay ang ibuka ang kanyang tuka. Kapag iminukan nila, ang inahing layang-layang ay susubuan sila. Narinig ko ang isang tao na nagpapaliwanag tungkol sa inakay na layang-layang. Halimbawa, may maraming inakay na layang-layang ang tumatanggap ng pagkain mula sa kanilang nanay na layang-layang. Makakamukha sila, ngunit hindi sila namamatay sa gutom. Kalaunan, Pinaliwanag niya, kapag ang isang inakay nalayang layang ay nakakain na ng marami, kusang magsasarang kanyang tuka. Kaya kailangan lang ng nanay nalayang layang-layang napakainin ang inakay na bukas pa ang tuka. Kapag lumalapit ang nanay nalayang layang sa mga inakay niya, hindi niya nakikita ang kanilang muka, kundi ang kanilang mga tuka lang. Ngunit kayang pakainin ng nanay na layang-layang ang kanyang mga inakay sa pamagitan ng pagpapakain sa inakay na nakabuka. Ay nakabuka pa ang tuka sapagkat ang inakay na busog na isinasara ang kanyang tuka. Buksan mo ng maluwang ang iyong bibig. Anong sinasabi sa iyo kapag pumupunta ka sa dentista? Sinasabi niya, ibuka mo ng maluwang ang iyong bibig. po. Pagkatapos ay susuriin niya ang iyong ngipin. Gaya nito, binubukan natin ang bibig ng ating puso sa Diyos. Pupunoy niya ito. Sa unang bahagi ng mga hukom, ang crossroad, sangang daan, kung saan ang Israel ba ay makakakuha ng kapangyarihan o mawawala ng kapangyarihan ay nakadepende kung magtatanong sila sa Diyos o hindi. Ganon din ang buhay para ng natin. Itinanong ng mga anak ni Israel sa Panginoon na sinasabi, ito ang nagtatakda ng, uh, kung isang kristyano ba ay magkakaroon ng kakayahan o mawawalan ng kakayahan. Kaya may kasabihan ng soro, asong gubat ay maraming alam, samantala ang parkupi, parkupino ay isa lang ang alam. Ang soro ay napakatuso at kinakain ng isang hayop, samantalang ang parkupiko ay mahirap hulihin. Hindi lang mahalagang malaman ang maraming bagay, kundi mahalaga na malaman ang isang bagay ng malinaw. Ang kaibahan sa pagitan ng pagkakaroon ng kakayahan at kawalan ng kakayahan ay nakadepende kung nagtatanong ba tayo sa Diyos o hindi at kung kumakapit tayo sa Diyos o hindi. Ang pangalang Jacob ay nangahulugang tuso. Ang dami niyang katusuhan. Gayun man, may isang bagay na magaling siya. Magaling siyang kumapit. Tama po? Mas magaling siya kaysa iba. Minahal niya ang mga pagpapala ng Diyos, ngunit nagkulang siya sa maraming bagay. Dinaya niya ang kanyang ama at kanyang kapatid, ang dami niyang katusuhan. Gayun pa man, ang dahilan kung bakit siya pinagpala ng Diyos ay dahil alam niya kung paano kumapit sa Diyos. Nagkaroon siya ng spiritual na pagnanais. Kaya anuman ang nangyari, Okay. Lumapit siya sa Diyos at minahal ang kanyang minahal ang kanyang mga pagpapala. Sapagkat minahal niya ang walang hanggang pagpapala ng Diyos. At ang kanyang puso ay nasa kanya. Pinagpala siya ng husto ng Diyos. Sinabi kay Abraham, ikaw ay magiging isang pagpapala. Sa Genesis 12 verse 2, ang salitang pagpapala ay barak sa salitang Hebreo. Nang na ibig sabihin ay tuhod. Kaya kapag ang isang tao ay lumuhod sa Diyos at sinabi, Panginoon, tulungan mo po ako. Pakiusap, tulungan mo po ako. At ibinibigay ng Panginoon sa taong iyon ang lakas at kapangyarihan. Kaya ito ang crossroad sa daan sa pagitan ng pagkakaroon ng kakayahan at kawalan ng kakayahan. Tingnan natin sa Biblia, sa Hukom chapter 2, sa verse 1. Umakyat ang anghel ng Panginoon sa Bokim mula sa Gilgal. Kanyang sinabi, Kayo'y pinaahon ko mula sa Ehipto at dinala ko kayo sa lupain na aking ipinangakong ibibigay sa inyong mga ninuno. Sinabi kong kailanman ay hindi ko sisirain ang aking tipan sa inyo at huwag kayong makikipagtipan sa mga naniniraan sa lupain ito at inyong wawakas, wawasakin ang kanilang mga dambana. Ngunit hindi, hindi ninyo dininig ang aking utos. Ano itong ginawa ninyo? Kaya't sinasabi ko ngayon, hindi ko sila palalayasin sa harapan ninyo, kundi sila'y magiging mga kalaban ninyo at ang kanilang mga Diyos ay magiging bitag sa inyo. Nang sabihin ng anghel ng Panginoon ang mga salitang ito sa lahat ng mga anak na Israel, inilakas ng bayan ang kanilang tinig at umakyat. Dito nagsalita ang Panginoon. Kapag pumasok kayo sa lupain ng kanaan, huwag kayong makikipagtipan sa mga naninirahan sa lupain ito. Inyong wawasakin ang kanilang mga dambana. Sinabi ng Panginoon sa mga Israelita na maging malina ang pagkakakilanlan nila mula sa mga hintil. Kaya kapag naiiba sila sa mga hintil, mayroon silang kapangyarihan. Ngunit ang dahilan kung bakit bumagsak sila sa kawalan ng kakayahan ay noong panahon ng mga hukom, anong nangyari sa paglipas ng panahon? Nagkompromiso sila sa mga kasalanan ng bawat isa. Kaya nawalan sila ng kakayahan. Kaya kapag naiiba sila, nagkakaroon sila ng kapangyarihan. Kaya kung ang ating puso at kaluluwa ay naiiba sa sanlibutan, mas natatanggap natin ang pagpapala ng Diyos. Ang pagiging iba ang kapangyarihan. Sa Biblia, Genesis Chapter 6 Ang mga anak ng Diyos ay kumuha ng asawang babae mula sa mga anak ng mga anak ng tao Ang salinlahi ni Seth na mga ligtas at ang salinlahi ni Cain na mga hindi ligtas ay naghalo at ginawa sila nitong mga walang kakayahan Hindi rin tayo magkakaroon ng kapangyarihan kapag nakihalo tayo Si Abraham, hindi niya pinili ang Sodoma samantalang si Lot nagtungo sa Sodoma at namalagi roon Hindi siya naging iba Kaya si Lot ay kinaladkad sa disiplina at digmaan. At kalaunan ay naligtas sa paghukom sa apoy. Si Abraham ay naiiba. Para magawa ng buwan ang tungkulin niya bilang saksi, dapat itong maiba sa mundo. Hindi ito dapat lalapit sa mundo. Nabubuhay tayo sa mundo at wala tayong magagawa kundi makisama sa mga tao sa mundo. Gayun pa dapat tayong mahiwalay mula sa mga kasalanan. At dito nang gagaling ang lakas at kapangyarihan. Sinabi ng Diyos sa mga Israelita, huwag kayong makikipagtipan sa mga nainirahan sa lupain ito. Inyong wawasakin ang kanilang mga dambana. Hindi dapat nakikipagkompromiso sa kanila ang mga Israelita, sapagkat magdadala ito ng bitag sa kanila. Kaya pinagutos sa mga Israelita na lipulin sila, ngunit hindi sila sumunod. Kaya dahil dito ang mga Israelita ay bumagsak sa kawalan ng kakayahan. Kaya sa Isaiah chapter 1, sinasabi na ang kasamaan at ang banal na pagpupulong. Kung tayo na sa fellowship, habang tayo na sa kasalanan pa rin, magiging komplikado po ito. Ang mga Israelita ay nahulog sa kawalan ng kakayahan sapagkat kanilang sinamba si Malkam, sapagkat hindi ang Diyos lamang ang kanilang sinamba, dahil sila ay nakipagkompromiso. Kaya kung tayo ay kakapit lamang sa Diyos, matatanggap natin ang lahat ng kapangyarihan at kalakasan mula sa kanya gayon man kung magsisimula tayong lumayo at hindi nakakapit sa kanya kundi makikipagkompromiso tayo babagsak sa walang kakayahan kung tatanungin natin ng Diyos hindi niya sasabihin sa atin na makipagkompromiso tama po ba? makikita po natin ito sa kabutiang palad sa panahon ng mga hukom, alam nila kung paano sila magkakaisa kung sila'y magkakaroon ng makasariling pag-iisip sila po'y mawala ng kakayahan Ngunit alam po nila kung paano magkaisa. Sa mga hukom chapter 5, dito po ang mga Israelita ay nakipagdigma laban sa mga kanineyo. At pagkatapos, ang mga Israelita ay nagtagumpay. Ang pagkakataon kung kailan nagkaroon ng kapangyarihan ng mga Israelita ay nung sila ay nagkaisa na magiging isang kapulungan sa digmaan laban sa mga mananakop. Sila ay nagkaroon ng kapangyarihan nung sila ay tumayong magkakasama. Tama po na wala pong kapangyarihan ng isang tao. Ngunit kung magkakahawak silang magkakasama, mayroong kapangyarihan. Tingnan natin sa Hukom chapter 5. Dito pong ang digmaang ito ay digmaan kung saan direktang tumulong ang Diyos. Mayroong mga detalyadong talaan kung sino-sino ang nakisama sa digmaan. At kung sino ang hindi. Tingnan natin sa chapter 5, sa verse 1. Nang magkagayay umawit si Deborah at si Barak na anak ni... Abinoam ng araw na iyon. Sina Deborah at Barak ay mga anak ni Abinoam. Silang mga namuno at nanguna sa digmaan. Ngunit ang mga pangalan nila ay naitala, sina Deborah at Barak. Tama po? Sa verse 2. Sapagkat ang mga pinuno ay nanguna sa Israel Sapagkat kusang inihandog ng bayan ng kanilang sarili Purihin ang Panginoon Ang mga pinuno ng Israel ang nanguna sa digmaan at ang mga tao ay kusang inihandog ang kanilang mga sarili. Ang bayang Israel ay inihandog ang kanilang mga sarili. At mula rito, naitala ang mga pangalan nila ng na mga nagkaisa. Sa mga hukom chapter 5 verse 14, mula sa Ephraim na kanilang ugat, sila ay naghanda patungo sa libis. Sa likuran mo ay ang Benjamin na kasama ng iyong mga kamag-anak. Sa Makir, nagmula ang mga pinono at sa Sibulon ay mga hawak nang tungkod ng pinuno. Kaya mga tao mula sa Ephraim ay nakiisa sa digmaan. Kahit na sila ay nakatira sa Amalek, nung narinig nila na mayroong ginaganap na digmaan, ang mga tao sa Ephraim ay nakiisa sa digmaan upang tumulong. At pagkatapos ay ang Benjamin. Sa likuran mo ay ang Benjamin. Ang ilang mga Benjaminita ay nakiisa din. At mula sa Makir, nag, nagmula ang mga pinuno. Ang mga taong may kakayahan ay dumating At sa Zebulon ay may hawak na tungkod ng pinuno Ang mga taong may karangalan ay nakiisa sa digmaan Pagkatapos sa verse 15 Ang mga pinuno sa Isakar ay dumating nakasama ni Deborah at ang Isakar Dito po ang mga pinuno ng Isakar ay nakiisa At higit sa lahat basahin po natin verse 18 ang Zebulon ay isang bayan na nagsuong ng kanilang buhay sa kamatayan, gayon din ang Neptali sa mataas na dako ng kaparangan. Ang mga taga Zebulon ay partikular na tinawag na isang bayan na nagsuong ng kanilang buhay sa kamatayan. Gayon din ang Neptali sa mataas na dako sa kaparangan. Sila'y namuno ng mga nang may katapangan at lumaban nang mayroong malaking dedikasyon. At ito naman po ang isang taong pinapurihan. Sa verse 24, babae. Higit na pinagpala sa lahat ng babae si Jael, ang asawa ni Eber na Kineo. Higit siyang pinagpala sa lahat ng babaeng naninirahan sa tolda. Si Sisera ang general ng mga kaaway. Sa verse 25, siya humingi ng tubig, binigyan niya ng gatas kanyang dinalhan siya ng mantikilya sa maharlikang mangkok. Hinawakan ng kanyang kamay ang tulos ng tolda at ng kanyang kanang kamay ang pamukpok ng mga manggagawa. Kanyang pinukpok si Sisera ng isang pokpok, dinurog niya ang kanyang ulo. Kanyang binasag at tinusok ang kanyang noo. Ito po yung nakakatakot. Tama po. Hindi niyo po ito lubos na maisip. Si Sisera ay gumawa ng matitinding kasamaan at pumatay ng napakaraming mga hudyo. Kaya si Jael, ang asawa ni Eber na Kineo, ay, hindi siya isang Israelita. Ngunit nang kanyang makita na si Sisera ay gumawa ng maraming masasamang bagay, naisip niya tiyak na siya ay dapat na matulan. Dahil siya ay may matatag na pananampalataya sa Diyos, binigyan siya ng Diyos ng kapangyarihan na patayin ang pinuno ng mga kalaban. Ngayon maraming taong nakikisa sa ganitong uri ng digmaan. Ngunit ang mga hindi nakikisa ay nakatala rin dito sa verse 15 ang mga pinuno sa Isakar ay dumating nakasama ni Deborah at ang Isakar ay tapat kay Barak sa libis ay dumaluhong sila sa kanyang mga sakong sa gitna ng mga angka ni Ruben nagkaroon ng lubusang pagsasaliksik ng puso ngayon ang batis ng Ruben ay lumabas dito sa gitna ng mga angka ni Ruben, nagkaroon ng lubusang pagsasaliksik ng puso. Bakit nanatili sa gitna ng mga kulungan ng tupa upang makinig ba ng mga pagtawag sa mga kawan? Sa gitna ng mga angka ng Ruben, nagkaroon ng lubusang pagsasaliksik. Sa tabi ng batis ng Ruben, ang mga tao sa lipi ni Ruben ay mayroong mabigat na alalahanin sa kanilang mga puso. Ano pong ibig sabihin nito Makikiisa ba tayo sa mga sadigmaang ito o hindi? tayo ay nakatira sa silangang bahagi ng Hordan. Tayo medyo malayo. Pero tayo ang pinakamatandang lipi. Si Ruben ay panganay na anak. Makikiisa ba tayo o hindi? Sinabi nila, ito'y mayroong mabigat na alalahanin sa kanilang puso. Kaya mga taong kagaya nito na nag-iisip ng mabuti, na iniisip na, oh, hindi ako pupunta. Ngunit hindi talaga pumunta, ay nakatala din dito. Tama po, kaya gumawa sila ng malaking pagpapasya. Sila ay mayroong malaking determinasyon. Kailangan kong pumunta. Gayun pa man, mayroon silang malaking pagsasaliksik sa kanilang mga puso. Pupunta ba ako o hindi? Pupunta ba ako o hindi? Makikisa ba ako sa digmaan o hindi? Kung pagmamasdan po natin ito, mukha po silang nag-aalala. Pupunta ba ako sa summer retreat ngayon? Pupunta ba ako o hindi? Sa verse 17, ang Gilead ay nanatili sa kabila ng Hordan at ang Dan bakit siya nanatili sa mga barko? Ang Aser ay nanatili sa mga baybay ng dagat at nanahan sa kanyang mga daong. Ang lipi ni Dan ay hindi nakiisa. Ang lipi ni Aser ay komportabling umupo sa tabi ng dagat at hindi nakiisa. Kaya sa pakikiisa dito, pinahintulutan ng Panginoon ang mga Israelita na lumaban at magtagumpay sa digmaan. Sapagkat itinalaga nila ang kanilang mga sarili, ngunit mayroong mga nakiisa, Ngunit mayroong mga walang pakialam. Ngunit sila ay nagtataka, pupunta ba ako o hindi? Kahit na hindi sila nakiisa, mayroon silang pag-iisip na, Uy, kailangan nating magtagumpay sa digmaan. At ngayon ang mga tao mula sa Lipi ni at Asir ay nanatili din sa barkot na sinasabi, O hindi tayo makakalahok. Tingnan natin sa verse 23. Sumpain si Meros, sabi ng Panginoon sumpain ng mapait ang mga naninirahan doon sapagkat sila hindi dumating upang tumulong sa Panginoon upang tumulong sa Panginoon laban sa makapangyarihan kahit na ang rehiyon ng, ng bayan ng Meros ay malapit sa digmaan sila po hindi nakiisa at walang pakialam pagdating sa hindi pakikialam mayroong pahayag na sumpain sumpain sa Nehemiah chapter 3 nung si Nehemiah ay nag uh, nagmula sa Persia upang itayo ang pader nakatala rin kung sino ang mga nakiisa at hindi nakiisa nakatala din na sumama ang mga babae ngunit mayroon akong ipapakita sa inyo tignan natin sa Biblia sa aklat ng Ezra chapter 2 Ikumpara natin ng saglit ang Ezra chapter 2 at ang Nehemiah chapter 7. Lagyan natin ng bookmark ang Ezra chapter 2 at tingnan natin din ang Nehemiah chapter 7. Dito ang mga taong bumalik mula sa Babylonia ay muling nagtayo ng pader. Ang Ezra chapter 2 ay nangyari bago maitayo ang pader. Katang ang Nehemiah chapter 7 ay nangyari naman pagkatapos na maitayo ang pader. Kaya kung titingnan natin, makikita natin ang kabuoang bilang ng mga anak ni Israel na bumalik sa Jerusalem mula sa Babylonia. Tingnan natin, Ezra chapter 2 verse 64. Ang buong kapulungan ay daan at anim na po. Dito, nabanggit ang bilang ng mga taong bumalik mula sa pagkabiyag sa Babylonia. At ang kabuang bilang nila ay 42,360. Ngayon tignan po natin sa Nehemias chapter 7. Chapter 7 verse 66. Nehemias Ang buong ng magkakasama ay apat na dalawang libo at tatlong daan at anim na po. Kaya sa pagitan ng bilang nila nang magsimula ang pagtatayo ng pader hanggang sa bilang nila nung matapos ito, walang taong namatay sa kanila. Ang kabuang bilang nila ay 42,360. gayon pa man, sabi sa Ezra chapter 2, ang buong bilang ng mga taong sumama sa pagtatayo ay 29,177. Subukan nyo po itong kwentahin pag uwi ninyo. Sabi sa Ezra, mayroong 29,177 na tao. Kaya sa 42,360 na katao, ang buong bilang ng mga taong sumama sa pagtatayo noong simula ay 29,177. Ngunit sabi sa aklat ng Nehemias, ito ay 30,451. Kaya mayroong pagkakaiba sa bilang ng magsimula ang pagtatayo at sa bilang na matapos ang pagtatayo. Kaya tingnan natin sa Biblia upang makita natin kung bakit mayroong pagkakaiba. Buksan natin sa Ezra chapter 2, verse 5. Ezra chapter 2 sa verse 5. ang mga anak ni Ara, pitong daan at pitung put lima. 775 na mga inapoh ni Ara ang sumama sa pagtatayo. Ngunit sila ay umalis sa kalagitnaan. Tignan natin sa Jeremias chapter 7, ha, sa verse 10. Ang mga anak ni ara anim na raan at dalawa. Ngayon, ilang tao sumama sa pagtatayo ng pader ng ito ay magsimula? Nasa 775 na tao. Ngunit nang matapos na ang pagtatayo, mayroon lamang 652 na katao. Ngunit ang kabuang bilang nila nang simula ay parehas lamang. Ibig sabihin, walang sino man ang namatay sa kanila. Walang namatay. Ngunit mayroong 775 katao na ang nagsimula sa pagtatayo ngunit umalis sila sa kalagitnaan. At ang matapos ito, mayroong 652 katao ang natira. Sunod tignan natin sa Ezra chapter 2 sa verse 8. Ang mga anak ni Zatu, siyam at anim na 945 na inapo ni Zatu ang unang sumama sa pagtatayo. Ngayon ay tignan natin sa Nehemiah 7.13 ang mga anak ni Zato, walong daan at apat na Sa umpisa, 945 ang sumama, ngunit isang daang katao sa kanila ang umalis sa kalagitnaan, kaya bumaba 845 ang bilang. Tama? Tingnan natin sa Ezra chapter 2 verse 12. Ang mga anak ni Azgad, isang libo, daan at dalawamput dalawa. Nung una sa mga inapon ni Asgard, mayroong 1,222 na tao. Tignan naman natin sa Nehemias 7:17. Ang mga anak ni Asgad, dalawang libo tatlong daan at dalawampot dalawa. Ang bilang ng mga inapo ni Asgad nung una ay 1,222. Ngunit pagtagal, nung tinignan nila, inisip nilang kaya nila itong gawin. Kaya tumaas ang bilang nila ng 2,322. Anong matututunan natin mula dito? Ang bilang ng mga taong bumalik mula sa Babylonia ay nakatala. At ang bilang ng mga taong hindi sumama sa pagtatayo ay nakatala din. At sa iba naman, ang bilang nila ay pareho lang mula sa umpisa hanggang sa matapos. Gayunman, Gaya ng sabi ng Biblia, may mga taong nagsabi na tutulong sila kapag sinimulan ang pagtatayo. Ngunit nagsimula na silang magdahilan at kalaunan ay umalis. Maging iyon ay nakatala din at nakatala din ang mga tao, taong nagsabi na sa tingin ko, hindi ko dapat gawin ito. Sa una ay hindi sila sumama, ngunit kalaunan ay sumama sila. Ano sa tingin nyo? Kapag nakita nyo ito, kung titignan natin, pares lang sa ating summer retreat, sa una, dumadalo mga tao at pagkatapos, maalis sila bago pa man matapos ang summer retreat. At ang lahat ng mga taong ito ay nakatala. Ang mga taong nananatili hanggang sa katapusan ay nakatala din. Ang mga taong hindi talaga sumama nakatala din. At ang lahat ng mga nakilahok ay nakatala din. Tama? Medyo natatamaan po ba kayo ngayon? Dito makikita natin na pinapanood ng Diyos ang lahat ng mga bagay. Kailan ba nagkaroon ng kapangyarihan ng Israel kapag sila ay nagtutulungan? Meron silang lakas kapag sila ay nagsasama-sama. Gayon man sa paglipas ng panahon, nagkanya-kanya ang Israel dahil sa pagiging makasarili at hindi na sila naging isa. Sila ay nawalan ng kapangyarihan nung hindi na sila nagkakaisa. Kailan ba nagkakaroon ng kapangyarihan ng church? Makapangyarihan ng cell group kapag sila ay madalas na nagsasama-sama, kumikilos ang Diyos kapag naging isa ang church. Kapag ang mga iglesia sa buong bansay sama-sama gumagawa bilang isa, magpapakita ng dakilang kapangyarihan ng Diyos sa lugar na iyon. At mas nagiging matalas ang tabak. Tama? At sa Biblia, mayroong kwento tungkol kay Gideon. Si Gideon ay isang taong mayroong sama ng loob sa kanyang puso. Tingnan natin sa Hukong chapter 6 verse 11. Hukum chapter 6 verse 11 Ang anghel ng Panginoon ay dumating at umupo sa ilalim ng ensina na nasa opera sa pag-aari ni Joas na Abiezerita habang ang kanyang anak na si Gideon ay gumigiik ng trigo sa ubasan upang itago ito sa mga Midianita, Nagpakita ang anghel ng Panginoon sa kanya at sinabi sa kanya, Ang Panginoon ay sumasaya iyo, ikaw na magiting na mandirigma. Pasikretong gumigiik ng trigo sa ubasan si Gideon upang hindi siya mapansin ng mga midyanita. Mukha siyang duwag, tama? Sinabi ng Panginoon, ikaw na magiting na mandirigma. Siya pa'y pa pasekretong gumigi kaya bakit siya tinawag na magiting na mandirigma? Ibig sabihin, hindi siya ordinaryong tao. Pagkatapos nito, tingnan natin kung anong sinabi ng Panginoon sa verse 14. At bumaling sa kanya ang Panginoon at sinabi, Humayo ka sa kalakasan mong ito at iligtas mo ang Israel sa kamay ng Midian. Hindi ba kita isinusugo? Sabi dito, humayo ka sa kalakasan mong ito. Mayroong dakilang kapangyarihan si Gideon. Bakit? Mayroong dahilan. Dahil yung bata pa siya, nakita niya na pinatay nila Zeba at Zalmun ang kanyang mga kapatid na lalaki. Punta tayo sa aklat ng mga hukom. Sa chapter 8, verse... 18. Sa verse 4, si Gideon ay dumating sa Hordan at sa tumawid. Siya at ang tatlong daang lalaki na kasama niya ay nangihina na ngunit nagpapatuloy pa. Kahit na sila'y nangihina na ngunit nagpapatuloy pa at nahuli nila si sila Zeba at Zalmuna. Verse 18 at 19. Pagkatapos ng ay kanyang sinabi kina Zeba at Zalmuna Nasa ang mga lalaking inyong pinatay sa tabor? Sila'y sumagot. Kung ano, ikaw ay gayon sila. Bawat isa sa kanila, kahawig sila ng mga anak ng hari. Kanyang sinabi, sila'y aking mga kapatid, mga anak na lalaki ng aking ina. Buhay ang Panginoon. Kung inyong iniligtas silang buhay, hindi ko sana kayo papatayin. Nang siya'y bata pa, nakita niya ang miserableng kamatay ng kanyang ina at mga kapatid. Kaya siya'y nagkaroon ng pagkapuot sa kanyang puso. Ngunit ang mga Mijanita ay malaki at wala siyang kapangyarihan dahil siya ay bata pa. Kaya siya ay naghanda ng husto upang lumaban sa mga Mijanita. Subalit nakita ng Diyos ang kanyang pagpupursigi at pagsasanay at ang kanyang pagkapuot sa kanyang puso. Nais niyang magiganti kaya tinawag siya ng Diyos dahil siya ay, naghanda, siya ay handa na. Binigyan siya ng Diyos ng kapangyarihan upang puksain ang malaking hukbo ng medyan. Sa panahon natin, ang bilang ng mga kristyano na mayroong banal na pagkapuot ay kumukonte. Kaya ang ibang kristyano ay nag-iisip at nasisihan na sinasabi, Okay lang dahil ligtas naman na ako. Alam po ninyo na madami ang pupunta sa impyerno ang ating pamilya, mga kamag-anak na ating minamahal, hawak po sila ni Satanas papuntang impyerno. Subalit tayo mga Kristiyano ay walang pagkapuot laban kay Satanas. Kung tayo may mayroong pagkapuot laban kay Satanas, tayo po ay maghahanda. Subalit madami walang pagkapuot. Gayun pa man, silang mayroong pagkapuot ay patuloy na kumakapit sa Panginoon at naghahanda ng maaga Upang maisagawa ang kasaysayan Kahit ng lupay ng kanaan ay nai-pangako Sa mga Hudyo Upang kanilang masakop ito Dapat mayroon silang pananampalataya Tama po? Pagkatapos nating maligtas Ginagamit ng Panginoon ang mga handa Mayroong pagkakaiba sa kanila Na mayroong pagkapuot at walang pagkapuot Sinasabi ng iba Basta mabuhay ka lang dapat ba talaga tayong mapuno ng Espiritu Santo? Basta magtrabaho ka lang. Dapat ba talaga akong magtrabaho ng gusto? Basta magpagal lang. Dapat ba talaga akong magpagal na itinataya ang aking buhay? Basta maging tapat ka. Bakit sinasabi ng Biblia na maging tapat hanggang sa kamatayan? Gayun may sinasabi ng Panginoon na maging tapat hanggang sa kamatayan. Binubuksan natin ang ating mga bibig, subalit hindi maluwag. Sinusubukan natin mag-evangelize ng ilang ulit at pagkatapos ay sumusuko na at hindi tayo seryoso. Kaya kung titingnan natin ang panahon ng mga hukom, sino ang binigyan ng lakas ng Panginoon? Nagbigay siya ng lakas sa mga tao na mayroong masigasig na puso at pagkapuot at ginamit sila ng Panginoon. Nagkasala din si Samson at dinukot ang kanya mga mata, subalit siya ay nagsisi. Sinasabi ng Biblia, sa gayon ang mga namatay sa kanyang na kanyang pinatay sa kanyang kamatayan ay higit kaysa pinatay niya nung siya'y buhay pa. Kahit tayo nakagawa ng paglabag hanggang ngayon, subalit kung pagsisisihan natin ito, bibigyan tayo ng Panginoon ng dakilang kalakasan. Ang pagsisisi at panunumbalik ay kalakasan. Tayo malapit ng magkaroon ng summer retreat. Kung tunay na tayo'y manunumbalik mula sa ating mga pagkakamali at kung pipiliin nating sumunod at kumapit sa Panginoon, ang Panginoon ay magbibigay ng kalakasan at tayo ay dadalhin ng Panginoon sa mga taong nakapaligid sa atin na naghahanap ng kaligtasan. Kaya si Shamgar ay pumatay ng 600 na tao gamit ang pangan ng asno. Maging ang pangan ng asno ay may malakas. Okay? Ay mas malakas kaysa tabak kung ang kapangyarihan ng Panginoon ay naroon. Si Samson ay pumatay ng libong mga tao gamit ang panganang asno. Kaya kahit anong gamit ay magiging makapangyariang sandata kung ang Panginoon ay naroon. Kaya nga tayo magkakaroon ng retreat at ito'y dakilang pakikipaglaban. Kaya pag-isipan po natin ang ilang bagay na maigsi sa ating pagtatapos. Dapat po natin gawin ang manalangin ng tulad nito. Tingnan natin sa awit 90. Awit uh, 90 verse 17 Sumaamin nawa ang biyaya ng Panginoon naming Diyos at iyong itatag sa amin ang gawa ng aming mga kamay. Oo, itatag mo ang gawa ng aming mga kamay. Sumaamin nawa ang biyaya ng Panginoon naming Diyos at iyong itatag sa amin ang gawa ng aming mga kamay. Kung tayo mananalangin sa summer retreat na ang lakas mula sa Diyos ay mapas sa ating mga kamay at ang mga gawa ng Panginoon ay may katuparan, ang ating panalangin ay aabot sa Diyos at ang kanyang gawa ay may sa katuparan. At isang bagay pa po, sa awit 74, sinabi, itaas mo ang iyong mga hakbang. Ibig sabihin po, pakiusap Ilagay mo ang iyong paa sa lugar na ito. Kung mananalangin tayo ng taimtim, ang mga paa ng Panginoon ay pupunta sa atin sa retreat center. Siya ay pupunta at kikilos. At ang sunod na kailangan ay dapat na maging isa tayo para sa retreat, para sa gawain ng Panginoon. Dapat po tayo magtipon bilang isang puso at isipan gaya ng sinabi sa mga hukom chapter 5 at tayo dapat na nasa panig ng Panginoon. May gawain na dapat nating gawin para sa evangelism. Hindi dapat tayo mag-isip na ililigtas ng Panginoon. Silang mga nangangailangan maligtas. Ginagawa ng Panginoon ang kanyang gawain. Isang daang porsyento. Gayun pa man, may gawain din na dapat nating gawin bilang parte natin. At anumang inyong talian sa lupa ay tatalian sa langit at anumang inyong kalagan sa lupa ay kakalagan sa langit. Dapat tayong maging higit na mas aktibo sa pag-evangelize. Sinasabi ng iba, wala akong sino man na may evangelize. Totoo ba ito? Halimbawa, anong mangyayari kung sasabihin ko kung may ma-invite kayo na isang tao sa retreat, bibigyan ko kayo ng apat na raang milyong piso. Malamang sasabihin ninyo, talaga ba? Tapos mag -e evangelist kayo ng marami. Sinasabi po sa Isaiah chapter 62, sila hindi tatahimik kailanman. Huwag kayong magpahinga. Ang Diyos ay hindi humihintong gumawa sa kanila ng mga hindi nagpapahinga. Kaya dapat tayong magkaroon ng ganitong pag-iisip. Ako'y magdurusa para sa summer retreat. At kung hihikayatin natin yung mga naligtas na nangihina sa pananampalataya na dumalo sa retreat, ang puso nila ay lubos na mababago. Kaya kung tayo ay susunod sa gawain ipinagkatiwala sa atin, tayo po itatanggap ng papuri at kaluwalhatian mula sa Panginoon sa kanyang pagbabalik ang ating pag-asay na sa langit. Ang tagumpay ng ating panalangin, pananampalataya, ay ang pagtanggap ng papuri at kaluwalhatian mula sa Panginoon. Kaya sa summer retreat, dapat nating asayin ng gusto ang talim ng tabak ng pananampalataya upang madaming tao maligtas. Tayo po'y manalangin. Mabagay naming amang Diyos, maraming salamat po sa pagliligtas sa amin sa pamagitan ng iyong mahalagang dugo. Pakiusap, samahan mo po ang mga kapatiran, na naghahanda para sa summer retreat sila na gumagabay sa mga baguhan at pakiusap sa mano po lalo ang mga nangangaral pakiusap bigyan mo po ng higit na karunungan talino at uh, kapangyarihan si Pastor Yonri na nangunguna at nagpapatotoo sa salita at panatilihin mo po ang kanyang kalusugan pakiusap bigyan mo po ng lakas ang lahat ng gumagawa ng husto at sama-sama para sa Ebanghelyo. Tulungan mo po kami may sakatuparan ang dakilang gawain sa oras na ito. Gamitin niyo po ang lahat ng mahalaga. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng aming tagapagligtas na Seso Kristo. Amen.